Hello, Guaps. Ngayong gabi silent ilis lang ako, Guaps. Salamat, Guaps, sa lang ako kasi hindi ako masyado nakaka-ilis Isa lang kasi itong cellphone ko. Update lang si Manay. Salamat, Guapa. Dami toys. Kay Choco yan. Sa aso ko yan. Laruan niya. Mga maliliit. Nung unang order ko kasi, Guaps, mura lang. Akala ko yun ang size. Ganito, Guaps, nabudol ako, Guaps, Ang liit lang pala, Guaps. Tapos, ayan, maliit. Sako'y dalawa. Mura pa. Nakabili din ako ng tama. Itong isa. Wala naman pang kain sa kanya. Ang gusto naman ito kainin lagi, Chok. Mga mamahalin na pagkain, anak ko. Hindi mo nagbibiyos nung, hindi masarap. Yung kain. First, salamat sa pag-first. Shout out, Margie TV. Oo nga, may pala. Kasi nga, nung una, iniinggan niya ako ni Panyang. Bili ka nga niya, para nga na maka-short ka nga. Inibili naman ako, siyempre, gusto ko yung mura. Akala ko mura, yun na. Naku, mga duwindi pa lang nabili ko. Naghinayang kasi ko sa pira, sabi ko, laruan ako. Sayang lang ng pira niyan. Nang bumili na ako, sabi ko, bili nga ako kahit isa lang. Nabili ko na yung malaki. Yung nasa taas, mga duwindi yan, nabuhod ako niya, nakala ko. Nakamura ako. Oo, siyempre sayang naman kasi ang pera. Hirap yata magluto, magtinda. Bili-bili lang ng laruan. Gapa. Sa Shopee. Sa Shopee ko siya binili. Lang yan. 75 lang yan na dalawang mga duwindi na yan. Naku, pagka dating nito, sinubukan maglaro. Isang daliri ko lang, hindi man magkasya, hindi man nagtutunog. Hindi man nangangagat. Ganyan-ganyan lang ang laki ng daliri ko. Gapang, admin pa niya. Sige lang, okay lang admin pa niya. Madali man lang ito ang aking Hayaan mo na. Salamat sa pagdaan. Wala yan tunog. Nung bumili na ako ng 100 yata, yung isa, yung malaki, 150. Ba yun? Ayun na. Ito na yung sinasabi ni admin Panyang na laruan. Kinitingnan ko yung mga shorts ninyo. Tabingi ba? Hinahawakan ko lang kasi. Hinahawakan ko lang ito. Tingnan ko nga kung andito na yung ipatong ko dito. Mag-live ka nga niya, mag-short ka kasi ang baba na nga niya ng mo. Kasi wala na rin akong gana mag-whitey kasi madimuni ako. Nawalan na ako ng yung
Nanatili sa 4,000 yung aking subscribers. Bakit naman nabasag? Sayang naman nabasag. Gigil ka yata. Pinanggigilan mo yata. Diba? Sayang naman nabasag. Ang mahal pa naman yan. Si Admin Panyang, madaming laruan yan si Admin Panyang. Matagal din niya yung napakinabangan. Sayang, no? Pero okay ba yan? Alam mo, hindi na masyado ngayon ano ang mga kuroks-kuroks saka Mr. ano. Oo nga. Kunti na lang sana. Ang tagal. Sabi ko, Alan Kay. Si Alan Kay, Sir Jerry. Si Sir Jerry, Alan Kay. Bigyan ko nga na moderator si Alan Kay. Shout out, Alan Kay. Sus, ga. Lisod ning hirap talaga ng ano, uy. Siyempre, buti ka lang, ano-ano pa, upo-upo ka lang, Admin Panyang ako. Alam mo naman, nag-didiskarte tayo ng pangkain. Shout out, Sir Alan, Sir Jerry. Natatawa ko dyan kay ayan na si Sir Jerry yan na hiniti, gwapang Margie. Tapos nung pumunta din yan siya sa kaano ninyo, sabi, sino nga yan si Greg? Sabi ni Gracie, sino nga yan si Greg? Eh si Sir Jerry din niya, Nubabilya. Inubabilya. Present si Nubabilya. Present si Nubabilya. Artista yan eh, Margie. mga pangalan yan, gwapang Margie. Mga artista. Oo, yan mga artista. Buti kayo, nakaluto na kayo ng pagkain nyo. Simply 77, what did I click on? I will give you a moderator, sir. Idol. Simply 77. Thank you for dropping by. Sige, Admin Panyang. Maluto ako ng ulam namin. Wala pa. Ivana, yan si Ivana. Good evening po, Nubabilya. Kumpleto sa Batang Quiapo. Kumpleto. Oh, okay, thanks. Thank you, thank you. Against the light. I am against the light. Okay. I will put this here. Thank you, Mami Nubabilya. Thank you, sir. Ay, puro gatupot na eh. Pustiso. Isay.
Matots! Thank you so much. 5 million. Magluluto pa na ako ng may ulam namin. Sabi ko mag-live sa silent ilis ako. Buti. Silent ilis na yung dal-dal mami. Shout out kay Alan K. Ivana, Margie TV. Luluto na ako. Kinsa na si Ivana. Wag yung ko kabaluan na Sir Jerry. Kinsa na si Ivana. Base si ano yan si Ivana. Admin sa Imix. Ma, wala sila ay ko. Wala sila ay panta. Nagparaparong yung COVID na yan. Nagpupo, uwi-uwi ang uko. Paraparong Alan Key. Parang oo nga, si Admin sa Imix yata yan. Admin sa Imix yun si Ivana. Tata Vlog Lima. Thank you so much, Sisi Gwapan. Tata Vlog Lima. Shout out sa iyo. Salamat. Tusok po, Mami. Gapang sa Imix. Admin. Thank you so much. Yan. Si Ivana yan. Shout out yan sa inyo. Ito, Sisi, paano-ano lang ako. Hindi ako masyado nag-ano sa YT. Pag nakita ko lang na nakapang-live kayo na oras na masilip ko. Kasi isa nga lang ang aking sandata. Kaya ideya ko na lang paano-ano lang ako, pa-update lang. Si Matots. Matots Tina. Matutina. Si Matots sa ating panyang yan, may gagawin na yun. Okay lang, host. Pasensya na talaga kayo. Buti nga kung hindi yan nagbalikan yung mga kaibigan, hindi rin ako magbabalik na, kasi hirap yung wala kang mga chika-chika. Ikaw din baga, Tata Vlog, ngayon ka lang masyado. Pa-premier ka lang baga dati. Hindi ba, Tata Vlog Lima? Ngayon, active ka na baga. Sa bagay naman, wala naman kayong pag-day off nyo, makaano kayo. Si Margie TV nga, lahat yata nagalaw ng Margie TV, binibidyohan niya. Sipag-sipag niyan, may FB page pa yan. Oo, ngayon nangyari sa akin, Tata Vlog Lima, nung di ba na-demoni ako, naghinayang talaga ako, yung parang, yung mga ginawa kong effort doon sa dati kong channel, tapos iniris ko lahat yun. Pag luluto ako, admin panyang, wala pa kami ulam. Iniris ko lahat yun na, parang nawalan talaga ako ng, nasa, yung parang gusto kong balikan yung mga, ko noon. Wala na. Kumbaga, wala na sila. Wala na yung mga, ko. Kung paano ko nagsimula.
Ang ganda yata nung paano ako nagsimula. Yung video ko nung paano ako nagsimula. Lockdown ako. Memory ng mga anak ko sa Manila na di ko alam kung paano ko sila kunin doon. Wala na. Kaya nawala na talaga ko ng ang mga video ko pa ano-ano na lang. Dati pinag-iisipan ko, hello everyone, from Ivan Alawi. Dati pinag-iisipan ko yung mga i-upload ko. Dapat gusto ko may istorya. Saka gusto ko laging 11 minutes ba yun? Or 12. Ngayon sus, Ginoo, hanggang ilan lang 2, minsan 3. Shortcut na lang. Sana all iba naman ay. Oo nga. Sana all talaga iba na. Sana all talaga iba na, no? Ang smooth pa naman iba na ito. Ganun ba, Tatablag 5? 3 minutes na video, upload na? Hindi ba yan short ang dating nun? Hindi man. Ganun ba? Hindi ko yan alam. O, amin pa niya, may bago pala. Sabi ni Tatablag 5. Ang uso pala ngayon, ang natimbre lang sa akin ni admin pa niyan, yung pagla-live na dapat patayo. Oo nga, andyan na lahat. Lahat ng artista. Admin pa niyan, dapat pala daw, mga 3 minutes lang na video ay upload. Pang premiere na yan, Tatablag. Oo nga no, dapat talaga mga maikli-ikli lang. Na 3 minutes, oo nga naman. Ayos talaga. Yan ang maganda. Asan si Matutina? Ayan, nagsasalita. Depende man sa video eh. Sa bagay, kahit ano niya na pero mas tama man si Tatablag pag may click kasi mas more na matapos nila. Kasi pag mahaba nga naman na video, karamihan di man tinatapos. Tama nga naman. Di nga tinatapos ng iba. Pagka babalik na ko doon sa para okay lang. Sige na, uy, panrabaho mo diha. Trabaho mo diha sa iyo, mga. Huwag lang kayo baka may mga shooting pa ang iba dyan. Yung mga artista na pumasok. Tatablag. Tatawa. May mga uso kasi dito sa iba na mga artista, mga pangalan, mga artista. Mga karakter siya, mga sila, ng Batang Quiapo. Si Alan Key. Itbulaga si Alan Key. Si Sir Jerry lang ang Itbulaga. Ayos yan, Sir Jerry. Bulaga ka. Hi, Ivana. Aliwan. Nakita ko na ang house mo, dinaanan namin. Pagmamadali kasi kami, kaya hindi na kami kumatok. Ay, ganun ba yun? Hi, Slimix. Ay, wow. Ayos yan O, admin pa niya. Kausapin mo din si Matutina. Sir Jerry, kausapin mo din si Alan Kay. May grid ka pa baga. Ayos mga pangalan dito.
maayos sa mga pangalan. Pag mga busy, may mga shooting dyan, okay lang yan. Baka busy lang kayo dyan. Opo, mami. Ganun ba? O, ayan si Admin Basti. Baka pag ayan si admin pa niya, sabihin naman na, Basto. Basto. Uy, dito na si Dugong. Si Dugong pala. Kahapon, ang tawag nyo kay Admin Basti, Dugo, Basto. Na kayo talaga. Nakatawag kayo kay Admin Basti. Pag kaya nakapagsimula si Admin Basti, iwan ko sa inyo. Manoy Basti, bahala kayo dyan. Ayan tuloy. Bahala daw kayo dyan. Natawa si Admin pa niya, Admin Cimex. Iba na sana si Matsuba. Sino Matsuba? Hindi ko alam si Matsuba. Anong pangalan ni Ria? Kayo na magdugong diyan bagay sa itsura ko. Ang gwapo-gwapo naman ni Admin Basti, sabihan nyo ng dugong, grabe man kayo. Huwag naman dugong, uy! Ano ba yan? Kung gwapo-gwapo, sabihan ng dugong. May nakita talaga akong may live si Admin Basti na para talaga siyang si asawa ba gani? Asawa ni Alex. Pinagpangalan ko sa'yo tao, tapos itawag niyo sa akin panghayop. Basti, alala kayo. May live si Admin Basti na tiningnan ko parang asawa ni Alex. Wala alod si Kirara. Oo nga, ang layo naman ng dugong. Pangit naman dugong. Huwag naman yung mga ganun. Patay ka dyan ni Bana. Buti hindi pa nagsasabay si Admin Inso. Busy pa si Admin Inso. Yun na nga iba na. Ano? Ayan. Oh, nag-scroll ba ako ng mga live. Tapos nakita ko si Admin Basti. Yung format niya parang asawa ni ni Alex Gonzaga. Asawa ni Alex Gonzaga. Yun ang dating niya. Kasi pugi. Wala pa ko alam. Maybe. Ako alam. Sino palang Matsuba? Sabi pa niya sino Matsuba. Si Gwapang si Gwapang Mama P, hindi pa nagsasabay.
Para namang masiba. Wala po ko alam yan. Si Rhea, anong pangalan ni Rhea? Ala, lagot. Shout out. Ano kaya si Machuba? Chuba. Chuba. Si Machuba. Di bagay si Ivana. Papa Pipangit. Papa Piulo. Di bagay. Ano bagay, Matots? Ano niluluto mo, Mami? Yung admin basti, yung ano ba ya? Admin basti. Yung repolyo ba ya? Admin basti. Hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Tapos, ginyo pa din yan. Hinalo ko admin basti sa egg. Baya, nagbati ako ng eggs. Hinalo ko yung repolyo. Salamat, Ivana. Tapos, naghiwa ako ng yung spam. Tapos, ginanya, yun nakita ko sa TikTok yan, admin basti. Ginanya sa square ba yan, nakawali. Tapos, ganon. I-roll siya, square. Oo, inaano kasi yung bunso ko hindi masyado maano sa gulay. Repolyo lang gusto niyang kainin. Sabi ko. Nakakatalang yung ano sa insect. Ano nga yung sa tingnan nga luto mo. Ito. Ika, sandali. Sandali lang natin. Nakita ko sa'yo. Naluto ko. Yan, admin pa niyan, oh. Pangilalim niyan, may nakita kasi akong sale na spam sa grocery. Mahal nun, once in a blue moon lang. So, inano ko na, para makakain sila ng gulay, tapos itlog, yan.
Oo, masarap si Admin Panyang kasi. Eh, naku, masarap din yan. Alam mo sa sinigagan Admin Panyang, ang masarap, ang mga gulay. Kahit anong gulay ilagay mo, kung ano available mo. Kahit nga talbos, nakatikim na kayo guys ng sinigang na may halong ginamit talbos ng kamuti. Basta kung anong available, sarap-sarap. Basta sinigang talaga, grabe no. Yun ang pinaka ano. Sarap ng gulay, tapos ang sabaw, pag sinigang talaga, grabe, super. Ang gulay talaga, oo. Sarap ng gulay, kahit na ang talong, talong, sitaw, okra. Yung ano ba, Silent L ba yan, Admin Basti? Salmon? Oo, sarap ng sigang din yan. Ano, mataba kasi. Sarap ng sabaw niya. Kaso ang mahal talaga niya. Pero super naman, satisfied ka talaga sa lasa ng salmon isigang. Ano ba yung sinisigang dyan na pangalan sa salmon ba yan? Sa salmon? Salmon, ulo ng salmon. Sarap talaga. Ang mata pa lang yan, sarap sipsipin. Ang sarap sipsipin, Admin Panyang. Mata, sarap, taba-taba. Kaso lang, mahal nga lang talaga. Ewan ko ba, yung kulay niya, ano, ang sarap. Bili nga ako bukas. Wow, sarap niyan. Ano yung inaano pansigang dyan, Admin Basti? Sampalok din ang ginagamit mo. Oo, lalo ng mga fresh na fresh. Talaga, sinabi mo pa. Malalasahan mo talaga sa sabaw, matamis. Iba na lawi, aliwan. Satisfied ka na sa sabaw, super. Pagkasariwang-sariwa. Sampalok, yung sa ano, sa pouch. Yan din naman ginagamit ko kasi wala naman kami sariwa dito na sampalok. Wow! Ganda! Ang like ako ba? Sariwa. Ubus pa ninda. Oo, Admin Panyang.
Kasi pag nag-uwi na sila, yung mga tira baya, pag dinidisplay ko lang doon sa loob, doon sa may lalagyan ko. Pag uwi nila, diretso na dito sila kumakain, bago sila, hindi na sila nagsasaing, yung mga boy ng hardware. Kung ano matira ng mga ulam, sinisimot nila. Tapos bahaw na kanin, kung wala pang kanin. Sarap pag sariwang sampalok. Oo, naubos kasi, kalkulado ko lang naman mga linuluto ko, admin pa niya, na maubos lang talaga. Wala na ngayong iba ang baba kasi ng pasahod. Nakakamiss yung iba mga tao. Pero kumukuha pa naman mga panibago. Kain na tayo, admin. Salamat, admin. Iba na alawin. Alam mo ba si Aria? Nakakasahod na pala doon si Aria sa kabila. Salamat, admin pa, sa mix. Gracie TV, shout out. Sabi ni Gracie kanina sa niya, sino kaya si Greg? Nakita ko, nabasa doon. Si Greg, Gracie TV, si Sir Jerry yun, Jerry Hinite. Ibana Aliwan. Shout out Gracie TV. Grabe si Gracie, yan, lalaki na ng mga channel ni Gracie. Nag-bloom lahat ang channel ni Gracie TV. Masipag. Pa, kabarin mo 500. Ma, kabarin mo 500. Meron daw. Si Hey? Gracie TV, hindi naman ako magla-live. Kung mag-live, Manay, ka mag-live? O, hindi na siya nag-live. Ano yung sabi ni host? Yung nag-live yata si Gracie ba yun? Sino nga niya yun? Si Greg. Nung kahapon ba yun? Nung basta last na siya. Gusto kong mag-comments na si Sir Jerry yan. Jerry Hinite. Square. Oo, si Sir Jerry yun. Dave Dames. Thank you so much, idol. Basta nung last niya na LS, sasaglit naman ako duman kay Gracie. Basta makita ko lang yun si Gracie. Ibana Aliwan. Shout out, guys. Sir, kay idol. Dave Dames.
Dibdins. Mga kaano mo yan, admin panyang, sa isang GC mo baga sila. Mga ka-GC mo baga sa kabila admin panyang. Salamat. Di ba dalawa yung GC niyo? Mga ka-GC niyo. Marami kayo sa kabilang GC eh. Classmate. Shout out walang dugong sa premiere mo kanina. Din Devs, thank you. Shout out. Laka. Hindi man nga yan dugong. Palitan mo naman yan. Uy, hindi man yan dugong. Pangit man. Dapat hindi. Sisi Gracie TV. Lendes. Thank you. Yung Devs. Simple Crafts. Sabi yun, ba mo daw ulit pangalan ni Devs host. Din Devs. Ang ano man talaga niya, Din Devs. Ay, pasensya, Bisaya ko. Di ko kalitok. Dib, Simple Crafts. Bahala dia ikaw din panyang. Tama dia, oy. Katawa rin dia. Shout out Dib, Simple Crafts. Eh, mga dati ko man talaga yan, mga kaano, dati kang binibisita. Kaso nung nadimoni ako, hindi na ako nagpaparabisita. Na-indesper si Manay. Dib, ma. Dib. Shout out Dib Simple Crafts. Thank you so much. Admin Panya, Admin Baste, Ivana Alewan, Admin Cymix, Greasy, Tata Vlog Lima. Natutuwa na ko yan mga lima o ano. Okay na yan sa akin. Ivana Alewan. Admin Cymix. Ba't umalis ka sa FB na ano talaga? Ba't di ka ang taas-taas ng mo, mga views mo doon? Gutom na yun talaga. Hayaan mo siya.
Mamaya may magla-live mga hating gabi. Kami? Hindi pa. Minsan maaga, minsan ano. Ngayon, taon-taon. Kasi nga kumakain pa yung mga boy. Tapos na, yun na kami naman ang kakain. Ubos na yung bahaw namin. Kaya nagsaing ulit ako. Admin Basti, maaga yan si Admin Basti magla-live. Kain! Hindi, ano man lang kaya si admin pa niyang, parang ano lang namin sa gate, yung binubuksan. Kasi dito, hindi ako, dito lang kami sa loob, pero may doorbell. Yung mga boy, alam na nila, pag mapindot lang sila. Saka kita naman dito, may CCTV naman kami nilagay. Makikita mo naman kung sinong tao sa gate. Alam na yan ng mga boy. Kung may gusto silang kunin, mga gusto lang ko magkape, mag-ano, ganyan, pansit ka, gusto nilang iluto. Oo, nilagyan ng anak ko, admin pa niya, kasi mahilig niya ako manood ng TV. Sarado yan. Hindi lagi dapat sarado ang pinto lagi namin dito sa kusina, kasi si Choco lalabas, hindi yan pwedeng makalabas si Choco. May oras yan si Choco, 3 times a day, saka may tali yan dapat ilabas. Pag dito yan sa kaya dapat alam mo na may tao para mapindot sila ng doorbell. Nakikita mo sa CCTV yung bibili. Alam na nila yun. Yung anak ko naman nagagastos niya. Ang bingpan niya, wala man ko Kita mo si mami na kuwan man lang yung taon POOR. Salamat kayo ninyo. Sino magla-live na naman ngayon? Ako gamay na lang akong kuan. Yan sila admin pa niya, nagsasahod-sahod na yan. Sa FB admin, wala ba yun? Sayang naman yung mga pa-star no, nawawala pala yun. Nagda-drive yung babae ko saka yung lalaki ko. Sila nagda-drive. Sayang naman. Uy, ako ang dami ko na din na kabila, ang mga star-star, mga wala lang pala yun. Kaya di ka rin ganahan. Iwan ko kay, anong ginawa? Anong ginawa ni Ria? Nagsahod na siya, pinakikita niya doon yung mga bonus niya doon. Oo, marunong yan. Kaso lang hindi lang kagaya ng lalaki na talagang mabilis. Stick ads kay Mita lang napupunta. Ay, ganun ba yun admin sa Imex? Kaya sabi ko, ba't ganun sa admin sa Imex na grabe na talaga ang nun. Kaya admin pa niyang grabe din ang si admin Basti, dami din niya na mga Pero may nakita ko doon, pag 2,000 pala, namuni na agad siya. Ewan kung pautot lang yun. Ay, hindi ko man yung ginagamit pamalingki admin pa niya. Kasi namamalingki ako 4 o'clock na madaling araw. Mga tulog pa yan. Utot-utot pa yan. Paghagok
pa. Pagta-tricycle lang ako. Pag kunti lang ang aking iluluto, dyan lang sa talipapa. Noon ba, admin sa mix? Oo nga, nagugulat nga ako doon eh. Kaya kung hindi man ako masyadong nag-aram ako, ano lang may upload lang. Pag meron lang ako na gawa-gawa na, upload ko lang. Dib. Admin Basti. Anong oras ka magla-live, Admin Basti? Ating gabi yata sa Admin Basti. Madaling araw naman. Eh, matagal na yun, Admin Panyang nabili. Buntis pa lang si Choco. Marami nang nakaano, Admin Panyang, yung anak niya may nakabooking na. Inaantay na lang mag 3 months. Pag abot ng 3 months, Admin Panyang, isa-isa na yan kukuha ng mga tuta nila. Kaya ako iyak. Kasi mga love ko yung mga aso. Hindi na nga namin pinaanak si Choco kasi yung last nga na mga anak na muntik na mamatay si Choco. Parang hindi na marunong mag-iri si Choco. Saka ang dami nang magpa-anak-anak din. Oo, nakadami. Oo nga, no? I-booking. Pag mga singganda ni iba na alam, booking na. Si Admin Basti. Ba't di pa bumalik si Admin Enzo? Okay guys, salamat guys ha. Oras na. Manonood na ng balita. Maingay na dito. Andito ang TV. Oras na ni Mr. Manood ng TV. Salamat guys ha. Thank you so much, Admin Basti, Dibs, Gracie TV, Admin Cymix, Admin Panyang. Ayan, Tata Vlog 5. Yun na pa yung Gracie TV. Si Greg. Salamat sa inyo ha. Magandang gabi. Ingat kayo lagi. Thank you so much. Ayan, ganyan lang ang aking live guys. Paano lang ako. Sige, thank you so much. Bye-bye. Admin Panyang. Ingat kayo. Admin Basti. Ivana Alawan. Aliman, Alan K. Thank you so much. Yahoo! Ay, share ang napindot ko. Bye-bye.